I don't know if it is time na you really use PRRD to talk to China, to deal with China. Maybe. I mean, that's a good option. Bakit? Kasi naka-establish ng relationship si Pangulong Duterte kay Xi Jinping. Yun ang, yun ang fact. So, ibig sabihin, baka. Although, may mga naga appear na na parang sinasabi nila, fake news, na kesyo, di ba yung sinasabi ng China na nangako ang Pilipinas, natatanggalin na yung, yung, yung barko natin doon. May mga tanso na nagpapakalat, ah malamang ipinangako ni Pangulong Duterte yan, kaya yan hindi. Alam mo may napanood ako news. Noon pa pala yan. Noon pa pala nila kiniklaim ng China yan. This is not the first time that they're claiming na tatanggalin natin yung yung barko natin na yun. Nagigets nyo? Be, even before PRRD, 1990 pa eh, kiniklaim na, I, I, forgot the exact date, 1998 ata, parang ganun. Napanood ko sa isang news, na kiniklaim na nila yan, ng China, na sinabi daw natin na tatanggalin natin yung barko na yun. Yun ang sinasabi nila ha. Ngayon, ibig sabihin, maybe along the way, baka ha, hindi ako, I'm not sure. Maybe may isang nangakong politician. Maybe, siguro, it's, ako ha, sa tingin ko, nagkaroon ng ano yan eh, ng lost in translation. Feeling ko lang ha, baka nangyari dyan, may nagsabi, sabi ng China, Uta, tang, ding, mo, tang, mo, tang, nang, nang, Tapos sabi naman itong politiko natin, sabi niya doon sa interpreter. Sabi mo nga doon sa ano, uh, interpreter. Uh, sabi mo nga dito sa Chinese, ano na to. Uh, we will do our best. Uh, we, uh, we will think about it. And uh, gagawin namin kung ano yung dapat. Eh, siguro nung tin-translate, biglang atang, <laughs> Para lang matapos yung usapan. Hindi, walang biro ah. Baka mamaya para lang matapos yung usapan. Sinabi na lang ng tr translator na, oy, sabi na tatanggalin daw nila, basta easy-easy lang. Uh, hindi, hindi ko alam ha? hindi ko alam kung ganon. Pero it is possible, di ba? It is possible that there's a loss in translation before na may nakipag-usap na politiko sa atin. Hindi natin alam. O, baka nga sabi ng iba, baka si Trillanes. Pa. <laughs> hindi, huwag naman natin usigahan yung mama. <laughs> ha? Wag naman gano'n, wag naman ganoon. That's uh, ako anggang uh, hanggang there's no evidence. Ay, hindi ako karga, hindi ko kakargahin yung balita na 'yon. Pero gayon paman, ah, uh, I think kailangan pag-usapan ulit 'to. siguro, maganda puntahan ni Pangulong Marcos si Xi Pin, 'di ba? Anyway, sinabi naman niya, kasi sorry ah, uh, I think the best solution to this more than anything else, ako ah, uh, ayokong gatungan 'yung damdamin ng mga Pilipino na girahin na natin. Gago ba kayo? Hindi ganun. Huwag sanang ganun. Hindi maganda. Huwag nating sakyan yung damdamin. Kailangan sa lahat ng bagay. Sabi nga, eh, di ba? Blessed are the peacemakers. Di ba? Importante yan. So, anong gagawin? Maganda, kausapin ni, ni Pangulong Marcos. Instead na pumunta siya sa Amerika, babalik din naman siya sa Amerika. Eh. Enjoy na enjoy sa Amerika itong Pangulo natin. <laughs> Hindi ko talaga maintindihan eh. Instead na pumunta siya sa Amerika, puntahan niya si Xi Jinping personal. The sincerity eh. Yung alam mo yung sincerity na puinuntahan ako ng Pangulo. Pinuntahan ako para makipag-usap. Para ayusin tong sigalot. Di ba? ang ka seryoso. Xi Jinping, this is, this is the problem. Can we do something about it? Uh, my people cannot. Alam mo yun, kasi ako ha, Huwag nating kakalimutan kasi ang tingin kagad kasi natin pagising sa China, malupit sila, demonyo sila. Ganon yung mga mata nila. Huwag ganon. Dapat ang unang ano kagad dyan, tao din yan. Huwag nating kakalimutan, tao din yan. Kung kakausapin natin ng masinsinan, negotiate, di ba? What do you want? This is what we want. Reassure them na we're not, uh, we're not Ah, uh, leaning towards the Americans. Let's talk. 'Di ba? Puntahan, kausapin si Jingpin. huwag mag-gino mag ka pa ng tubig. <laughs> Hindi maganda yun. kasi alam mo yun, pwede naman 'yong maano ma eh, 'yong kaibigan na kasi kung gagawin nyo 'yan, mapipilitan kaming lumaban, ba? Diba? I mean, nanindigan ka. Sinabi mong lalabang kami. Pero Ayo mo yun. Ipaparamdam mo sa kanya na hindi namin gusto kasi magkaibigan tayo and we should be united as an Asian, 'di ba? Mag-usap-usap tayo. Ayo namin lumaban. Pero our constitution says once ito ay binomba na, wala akong choice bilang presidente kailangan lumaban ng aming militar. Oh, at least maganda 'yung pakikipag-usap eh, 'di ba? Hindi 'yung ay, patayan tayo, pataya na, hanap ng wetting. Huwag ganun. Alam nyo kung bakit? Madaling sabihin yan kung wala kang kamag-anak na sundalo. Madaling sabihin niya kung malayo ka sa Palawan. Madaling sabihin yan kung hindi ka madadamay. Di ba? Kaya nga, maganda niyan, kausapin niya ni Pangulong Marcos. Anyway, magaling naman mambola si Pangulong Marcos. Nabola nga niya yung 31 million eh. Di umano lang yun ha Di umano yun ha Hindi tayo sure oh, ah, Di umano lang 31 million talaga na bola niya Kasi may issue pa dyan eh Sabi nga ni Atty. Glenn Chong I know what you did last summer Kaya nga Anyway Magaling ka naman dyan sa mag talk talkies talk Maganda ka Usapin mo Tapos Yung asawa mo Gamitin mo Since May talent yung asawa mo eh ba diba? Mag-inumang kayo P painumin mo na syuktong. Hindi, hindi, biro lang. <laughs> painumin mo na lambanong. Mr. President, this is our local alcohol lambanong. In Chinese, lambining. Di ba? Pwede mag-usap na lang kayo. O daanin sa sabi nga, maboting usapan. Eh, ano nga eh, nakikipag-usap nga yung tayo sa Amerika, ba't di tayo makipag-usap dito? Di ba? lang naman yun. Puntaan natin, seryosohin natin. Ngayon, kung ginawa na natin yun, sinabi na natin, pinaliwanag natin yung stand natin. Tapos, pinaliwanag din natin. Kasi hindi yung ano eh, diplomatic protest yung mga padala-padala. Basura sa kanila yan. Hindi yung manakikita. nakikita na alam niyo ba na napakarami na nating protest sa kanila? Tinatawanan lang tayo? Iba kasi yung personal na pupuntahan eh. Tapos, malay nyo, dukuti na siya doon. Huwag <laughs> ganun, banat ba yung sama na ugali